Gusto ko pong i-demonstrate yung pong sarili kong paraan ng pagtatanim. Gagawin po natin, may dala po tayong blade. Kakatlaman po natin siya dyan. Tatanim na po natin. Kusang matutunaw po itong plastic, huwag po kayo mag-alala. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Ang susunod po natin na episode ngayon ay magtatanim po tayo ng Palawan Cherry Blossom at Fire Trees. So, handa na po itong ating seedlings. Yan o. Ito po yung Palawan Cherry Blossom. Lapit po natin itong camera. Yan, medyo mas malalaki o malapad po ng kaunti yung kanyang dahon at yung kanyang talbos ay medyo mapula. Kung ihambing po natin sa fire tree na maliliit po yung dahon. Meron po tayong 4 na Palawan Cherry Blossom at 4 din po na fire tree ang ating itatanim. Ito po yung ating planting site. Dinabas ko na po yung mga damo. Yan, napakaraming damo. Malalago. At nakapag-layout na rin po tayo. Yan, gamit po yung drone. Maganda po pag may drone po talaga. Na gagamitin po natin sa pag-layout. Sa pagtatanim po ng mga seedlings. Planadong planado. Yan, ito yung ating Ito po yung palatandaan po natin kung saan po natin itatanim yung pong seedling. Okay, so dito po sa taas magtatanim po tayo ng fire tree. Tapos dyan naman po banda dalawang Palawan Cherry Blossom. Doon pa, dalawa din po doon sa medyo pababa. At meron na rin po tayong naunang tinanim po dyan na Palawan Cherry Blossom. And then sa baba pa meron pong nakatanim na golden shower. Gusto ko pong i-demonstrate yung pong sarili kong paraan ng pagtatanim ng mga seedlings. Yan, simple lamang po ito ating gagawin, para hindi po komplikado at syempre mapangalagaan po natin yung ating seedlings, hindi po na-stress yung pong kanyang mga ugat. Sa pagtatanim po, gagamit po tayo nito. Ang tawag po namin dito ay asad sa Iloco. Tulos, sabihin na lang natin. Tulos. Yan, para pambutas po natin sa lupa. Hindi na po natin hukayin, bubutasin na lamang po natin. Okay. So, dito natin tatanim. Nabutasan na po natin. Tanggalin lang natin itong damo. Yan. Lagyan natin ng topsoil. Kasi itong topsoil, nandito po kasi yung sustansya po ng lupa. Yan. And then, sukat po natin. Yan. Kailangan yung butas tamang tama lamang po sa ating seedlings, papantay po rito. Yan, okay na siya. Yan, sa paghahawak pala ng seedlings, pag magta-transport po kayo, kailangan ganyan po ang hawak. Huwag po rito kasi may stress po yung halaman. Ikaw ba naman yung hawakan sa leeg tapos bitbitin, masasakal
Para maiwasan po masira yung pong ugat. Okay, ngayon itong seedling bag po natin, hindi na po yan tatanggalin. Gagawin po natin, may dala po tayong blade, ikakatlaman po natin siya dyan. Yan. Okay na yan. Yan, ang purpose po natin para hindi na po maistorbo po yung ugat. Kasi yung ugat, kusang hahanap po yan ng butas. At ito pong polyethylene bag, matutunaw din po ito eh. Kaysa naman pag tinanggal po natin, kakalat pa po rito, hindi naman magandang tignan kapag may mga plastic po na nakakalat dito sa ating planting site. Okay, ngayon, tatanim na po natin. Yan. Kusang matutunaw po itong plastic, huwag po kayo mag-alala. Okay. Yan. So, ganun din po yung gagawin po nating proseso sa tatlo pang natitirang seedlings. Yan, tapos na tayo sa pagtatanim po ng fire tree. Punta tayo sa baba. Magtatanim po tayo ng Palawan cherry blossom. Kung ano po yung ginawa po natin na sistema ng pagtatanim sa seedling po ng fire tree, ganun din po yung sistema na gagawin po natin o proseso sa pagtatanim po ng Palawan cherry blossom. Nakapagtanim na rin po tayo ng fire tree at Palawan cherry blossom o balayong. Tapos na rin po. Nilagyan po natin ng stake bawat tanim na seedling para madali pong mahalata o makita na meron pong nakatanim at iiwasan po nilang magpastol. Okay, hindi po natin didiligan ngayong hapon dahil asahan po natin sana nga umulan mamayang gabi. Pero pag hindi naman po umulan, didiligan po natin bukas po ng umaga. Papakita ko lamang po sa inyo sa baba. Yung pong ating mga unang itinanim noong pong June 25 Arbor Day. Yan. Meron po diyang Palawan cherry blossom. Doon. Yan. Doon. Meron pa rin po dyan sa baba ng mga Palawan cherry blossom, and then doon po sa bandang lampas po ng palayan na yan, so ipilapil, may mga nakatanim po dyan na golden shower. Yan po namumulaklak po ng ng kulay dilaw pero hindi naman gold. And then ikot po tayo. Yan, Palawan cherry blossom, and then dyan po natin tinanim yung pong ating mga fire trees. Yan. Taas na po yan. May mga bakante pa rin po na dyan na lupa. Pero tatamnan po natin yan sa mga susunod na araw ng mga ube o kaya kadyos para hindi naman po sayang. Habang lumalaki po yung pong fire trees, napapakinabangan po yung lupa. Yan. So may mga nagtataasan po na puno
Kita nyo yan. Tawag po namin dyan ay adaan, akling parang. Common name po yan, no? Napakagandang kahoy po. Yan. So hindi po natin puputulin dahil sa tag-araw napakaganda pong tignan po yung kahoy niyan, sapagkat parang makintab siya eh, golden. Okay, golden brown yung kanyang kahoy. Maganda. So, lalong-lalo na po yan, oh. Yan, lilinisan po natin yan para makita po yung puno ng adaan o kaya akling parang na yan. And then nandiyan naman po yung ating rigging area sa baba. So, pumaman ako doon, oh. Masaya po silang kumakain ng damo. Yan. Okay, so hanggang dito muna po mga kababayan ang ating video. Sana po ay meron po kayong natutunan sa ating ipinalabas. Maraming salamat po sa patuloy na suporta. Bye. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.